What's up mga kabangs? Welcome back sa akin channel. Hello, kumusta? Kung first time mo sa akin channel, click mo na ang subscribe button at bell notification para ma-notify ka every time nag-upload ako ng bagong video. In today's video tayo ay magko-cover ng Pamulak sa dalan, hatid ng Kadayawan Festival, guys. And may mga kasama ko maya-maya. Isa siya sa pinakasikat na mukbanger sa Davao. And antayin ko muna siya. Itong bulaklak yan, kala ko peke. May orchids pa doon, no? Diba? Ayan, o. Hindi siya plastic. Ito yung plastic. Ayan, so may dalawang kategory kasi siya. Dito sa kabila yung big or large, malaki. Doon sa kabila yung maliliit. Wow, kalabaw. Ginawang kalesa yung kalabaw. Kalesa ang kalabaw yung hayop. O, diba? Ha? Ang ganda ng durian. Yung durian yan. Wow. Ito na ang float ng AirAsia, ang parati kong sinasakyan. AirAsia, Bikini Man. May helicopter, may aeroplano, at may artista sa taas. Syempre, may mga dancers. Lalakad ako guys, napunta sa San Pedro Extension, San Pedro Street. Nandito ako ngayon sa Mukbangera, naglalakad. So, kita-kits doon, nandun sa Ate Charing sa may San Pedro. Ito na pala yung mga float, guys. Dito pala sila nakaparking. So far, embed ko yung kisando. Ayan, so di natin nakutan yung float ng Jenny. Happy Kadayawan. Happy Kadayawan. Happy Kadayawan mga kabangs. Kabangs o yung vlog? Wala, ang cute. Langkabaw. Oh. Marilog tribe proper. Lahi. Mga kalabaw talaga. Hello. Ito yung kanilang mga na-harvest sa kanilang place. Ayan. Ang cute. Kambing, guys, oh, kambing. Ang cute niya. Nandito na ako ngayon sa may Ospenya Park.
Ospeña Park, guys. Magpapahinga lang ako habang wala pa sa ating chat. Hanap din ang upuan. Tubig. Over there. Every Kadayawan, hindi pwedeng mawala ang mga free na lugaw. Pero mamaya pa ako kakain, guys. Ngayon, kasama ko si... Hello! PR Chronicles na kayo ngayon, kuya. Hindi na PC dapat. Ano, PR change? Chronicles. Para for ano na rin, for a change na rin sa... Kalab team. Para match na rin sa mga sa niche ko. Sa beauty pageant. Yun siya. So actually, nakita ko na si Ate Charing doon sa simbahan. So hindi ako makapasok, so kailangan ko maglibot sa kabilang kanto para makapasok ako. And hopefully makapasok tayo, guys. Dati init. Pero masaya. Andun talaga sa taas, guys, oh. Paulay. Mga mukhaan, mawawala ang sunburn. And then representing my kasama for today, he's also a vlogger by profession. Una ka siya sa ako nag-vlog in town. Ang mundo na Davao, life is here. Yeah! Davao is the second livable and safest city in the entire Asia, dong. Asia. Asia. So ayan po. So ayan, kasama ko na sa Ate Charing, guys. Nag-live siya ngayon. Kasi kumakain pa ata. So, sa mga Dabawenyos na gusto pumunta, mag-attend sa Pamulak, always bring your water. Ayan, thank you so much po sa ating patubig. Gaana si Alden Richard, representing Alden Richard. Wait, Cyril. Ang cute! Ang cute! Number 2, bawal manigarilyo sa public places. Maghanap kayo ng place na pwedeng magsigarilyo or kung makita kayo ng mga pulis, alam niyo na po yun, penalty. Number 3, bawal magtapon ng kahit ang basura. So ayan, yes, the visibility of the police is always there, and because they are always looking for the safety of their nila mga toiler. So, Kadayawan. Float ng front row, guys. Taga front row diha. This float is from front row. Taga front row ha, mga dapat giapilin niyo si kung ano yung Miss Universe. Ibalakaw ninyo. Dapat ibalakaw niyo ang Miss Universe. Amicorp. Ang ganda. Amicorp. This float is from Amicorp. Ano sa ka ng call center? This float is from Amicorp. It's a call center in Davao. Thank you. We are from Kisan Blue Lands Incorporated. Kung gusto mong palit ng yuta, pangitaan nyo si Kisan Blue. Gusto mong palit ng yuta sa Davao, pangitaan si Kisan Blue Lands. Ayan lang, wala kang hindot. Sila yung championship. Hala, they are the champion for last year's Dako nga float. Wala kang hindot. Hi! Hi, Kadayawan! O, diba? Ang ganda! Happy Kadayawan! Lipad sa
lupad. Love, lupad si Dudong. Bye. Amazing. Binabasbasan po niya mga tao dito. Masanborn, hindi tayo kita masanborn, guys. Buha pa tagsamot, guys. Pa. Ali, linya. Nagpapan ako. Yes, guys. Random pa ito guys, di po yan kilala. Bawa mo baba. Sige na tayo blow, tayo niya sa. So this cloth is very beautiful as well. I want piyong. Wala piyong. Ano mga piyong? Hindi lang okay para mawala ko sa store. Binabasbasan po niya yung mga tao dito. Because, hindi bitaw kay Kandoy, o kung atong makinis na cottage. Wow, thank you. Hindi ma-sunburn. Yung mga bahog ba. Oh, di po. So on the way na kami sa Magsaysay guys. Kasama ko si... Hi! Kita-kits doon. Pamulak Festival para sa 34th Kadayawan Festival! Diba? Ang ganda no? It's my first time. It's really my first time and I love it. I am so loving it. Next, Tilatura ay! Kapay float ay. Next. Yo, tama na. Nawala ang nagiging ay. Ayan guys, nandito na kami sa Magsaysay ngayon. Ngayon. Maya-maya kami ang bumukbang na. CR lang muna sa Ate Charing. Daming tao. Ay, wala pala. Magpapahinga lang kami sandali guys. Tapos doon na kami diretso. Ewan ko anong kakainin namin, kahit ano, basta mukbang. Nakapagod, ang init. Ang kalaban mo talaga guys pag nag-a-attend kayo ng mga festivals, mga parada, kailangan nyo talagang magdala ng bottled water. Or mag-tumbler kayo kung ayaw nyo ng plastic. So, ang dami-daming plastic sa paligid. Kahit mga friends, mga plastic din. Yun nga. Nakapagod, sakit sa paa, yatay lang. Anyway, sabi 34th Kadayawan sa Davao, and this is a very good initiative kasi instead of week long, naging month long siya, which is very good kasi makakapag-prepare yung mga tao. Tapos hindi masasagasaan yung mga trabaho ng mga may trabaho. Kasi pag ganito, holiday agad, mga ganun. Farmers Market. Kadong sige doon. Sila man ito eh. Biko yan siya. Biko 10 pesos. Sarap yan. Sinawalang biko. Walang katulad. Oh, di ba? Dong, anak ako dong. Davao. Dong, kameraista ako dong. Sarap. Ganyan po yung batirol. Tapos, sa amo atin namin, ani pero dili siya, kanang, ano ka yung murag kulon? Marag kulon. Oh, go na sa piye. Saan na pagkaon? Saw-saw lang. Sa balo. Tapos, asa ka yung farm cake. Tsaka pala sila Try sa natin siya, guys. BPI. Gusto ko ato sa pero sa amin, ano, mo niyang baterol din. Note, mo niyang baterol. Mo niyang baterol, mo niyang Borneo. Pero ang Borneo sa bukid namin ay made of clay pot. Pero sa kanila
Okay, copyright kami. Pero monetize yung aming vlog. So, change kami ng location. Mami Rob, busy. Hello, sir! Busy Laban Japan. Ayan, so fan na fan sa Ate Charing sa Dragon Fruit. Ayan, nakikipag-bargain. Ayaw ka ako pinit ng isda, ha? Ako rin mukha ako na Facebook. Thank you, Tiha. This! This is Nakaban Agay. Dagan mo kayong tao. Hali, apil mo. Hali. So, mauni siyang kaban. Sudlan sa among sinina. Tagalog. Ito po yung parang dresser. Ito po yung closet pala. So para siyang kabaong. Pero ito yung hindi siya mabigat. Ito yung sinaunang closet. Actually hanggang ngayon sa bukid namin gumagamit pa rin kami nito. Ayan, so ganon. Tapos dito ilagay yung mga sanina. Tapos lagyan mo siya ng naptalina or naptalin balls para kainit ba? Para init sa ok-ok. Tapos, kung gusto mong mudarbo, na ay kabaw diri. Kailan mo kabaw? Muna ang kabaw. Muna ang kabaw. Kailan mo kabaw? Hala ang kabaw. Sumasahin. Sila po ang mga tag-iya sa bahay. Sila po ang may-ari ng bahay. Hi! Hello, busy kayo sila. Busy kayo. Sila po, hi! So, sila po ang may-ari ng bahay. Pinatuloy po nila kami sa kanilang napakagandang bahay. Organic house. And, init ka. Asa man yung aircon gang? Kain siya ng mga isda. Kain lang ng kain ha. Tapos, bago kumain, siguraduhin na. Organic! Ang hinaw muna. Hugasan yung kamay at take note. Ako lang po ang may kakayahan na kumain ng tinik ng isda. So sa mga, wala may isda guys. So sa mga bata dyan, parental guidance ha. So ayan po, thank you so much. Once again, happy Kadayawan sa inyong lahat. Thank you. God bless you. Ikaw po yung ganyan na po kung istorya. Alam mo, ikaw ilagi namin pinanonood. Thank you darling, thank you po. Para dili ka ma-sunburn, kayong lahat ay may libreng piyong sate. Piyong. Pikit pala. Okay lang to kasi kahit Pang Miss Universe. oh, di ba? Hindi ka na ma-sunburn dear. Ikaw. Salamat. Ano na siya, orasyon? Orasyon niya para di ma-sunburn. Yes, very good. Next. Ikaw dear. Oh yes dear, dito. Pangit po na yung itim na. Ang galing naman ang aming sikat ka sa aking mga anak din. Totoo yun. Okay, hindi ka na ma-sunburn dear. Tagalip Tapos ako. next. Tandaan mo. Pikit darling. Ay, taga Batangas ko pala kayo. Picture tayo mga Actually ito po ang channel ni Tami Kikoy. Ayan, yan po aking kaibigan. Hello. Ayan, dito ako parahin. Ayan, mas maganda yan. Doon. Miss Holy Water. Swerte kami. Nakita namin ikaw. Kasi ikaw ay aking lagi Saan kayo nag-stay dear? Yan sa daw. Hala, si Kuya! Ito si Kuya! Ay, Kuya! So maraming salamat po sa Mist of APV Intense. Thank you so much. At i-share ko ito para po hindi masusunog yung aming balat. Bata ka 10 years. Hala, wow! Di bata si Kuya ng 10 years! Tikit Kuya. Akala ko mga Bisaya kayo, Batangas. Nakisaya Yung girlfriend ko from Batangas. Saan sa Batangas? Hindi ko alam kung saan sa Batangas here. Basta sa Batangas siya. Batiin mo kami doon. Yes po. Gamit namin na pang lagayan ng damit. And aside sa damit, tapos lagyan namin siya ng naphthalene balls para po hindi siya
kakatkatin. Hindi siya papakpakin ng mga ayan. So ayan, very Itong roll na ba? katong white tong ba? Mothballs mo siya. And thank you so much. Di ka po'y nakugyaw-yaw, ganina pa kong minaw-yaw sa akin. Napapagod na siya. Kanina pa siya nagpa-vlog kasi. So ayun nga, dito pa kami guys. Okay na kaya doon Bahay. kami. Pero siya nag-vlog picture. May trabaho ka ba? And then, meron silang dito, Kalabaw. meron silang, Ito yung kaban, nilalagyan ng gold. kahapon, nakasulat ako dito kahapon. Yan, dyan nilalagay yung mga batang makukulit. Ayan, sa loob. Ako na nakabisita din, no? Alam mo na kung makulit ka. Unsa kay ko ni Ari 20. Pasok ka dito. Gusto mo? Yan. Hello, Oragon Vlogger. Thank you. Oragon. Hi, ito yung vlog na to. Thank you so much for watching this video and I hope you enjoy kayo sa vlog na to with Ate Charing. And guys, may mga tao dito So ayan guys, blurred ako. On the way na ako sa Seda Hotel. Thank you so much for watching this vlog and I hope huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel and like this video. Share na lang din. I'll see you next time sa aking video. Bye! Always love your family.